Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, i-share ko naman sa iyo kung paano magparami ng pencil cactus. Itong pencil cactus ay pinaparami gamit ang kanyang tangkay. So, through cuttings. At pag kukuha tayo ng cuttings, dapat ang puputulin natin dyan na pauugatan ay medyo magulang na. At makikita mo yung magulang yan pagka ang kulay ay dark green. Kagaya niyan. At syempre, yung medyo mataba. Huwag tayong kukuha ng payat. Halimbawa, nakagaya nito kahit na dark green na ang kulay niya. Kasi maliit na yung tsansa na siya ay mag-uugat. In the same manner, huwag din tayong kukuha ng stem na mataba nga siya pero light green pa ang kulay kagaya nito. Kasi mura pa yan. Ayan, nag-uumpisa pa lang siyang lumaki, lumago, maglabas ng mga dahon. At ang cute ng dahon ng pencil cactus, oh. Yung maliliit na yan na nakikita mo, yan ang dahon niya. So, in this video, mag-propagate tayo nitong pencil cactus. Alright, pwede na ito na sample natin. Ngayon, itong pencil cactus, madagta ito. At itong dagta na ito, pagka medyo maselan yung balat mo, ay pwedeng maging makate para sa iyo, no? Lalo doon sa manilipis na parte ng balat, kagaya ng braso natin. So, para maiwasan na magkaroon ka ng allergy dito sa katas na ito ng pencil cactus, ay iwasan mo na madampian ka nito sa balat at lalong-lalo na sa mata. So yung iba nga, ang recommendation dito pag kukuha ka ng cuttings ng pencil cactus, magsalamin dahil baka matalsikan ka sa mata ng kanyang dagta na pwedeng makasama sa iyong paningin. At any rate, ayan, nakakuha na tayo ng cuttings. Pwede na ito. Maghanda lang tayo ng paso na pagtataniman sa kanya. Pwedeng malaki, pwedeng maliit. It doesn't really matter. Yung lupa naman, pwedeng garden soil lang yan. Mas maganda syempre yung medyo buwaghag siya ng konti. Yung may kahalo siyang ipa ng palay. O kaya kahit na sinunog na ipa ng palay, yung carbonized rice hull, pwede na rin po yan. Pure soil, pwede rin po yan. Yung garden soil. Basta mayroong konting drainage. Yung hindi matatrap ang tubig pagka umulan or nagdilig, dapat tutuloy sa ilalim. Kaya naman yung ating paso dapat may butas din sa ilalim yan. Alright, sa pagpapaugat naman, yung iba ang ginagawa, pinapatuyo muna ito ng ilang araw, mga 3 araw, ganyan, bago nila itanim. Pero ako, diretso na kagad ang ginagawa ko dito. Pwede mong isawsaw ito halimbawa sa rooting hormone ng mga 15 minutes bago mo siya itanim. Pero sa akin po, diretso ko nang ginagawang itanim siya dahil madali naman itong paugatan. Medyo matagal bago siya mag-ugat. Pero mataas naman yung chance na mag-uugat sila. So, divide natin sa 3. Meron tayong 6 na cuttings dito. Gaya ng sabi ko, medyo poisonous yung kanyang ugat. Kaya kung pihikan or maselan yung balat ay iwasan na madikit sa yung balat ito. So tinutusok lang na ganyan. Yan. Tusok mo na siya. Ipitin mo na siya ng lupa. Kailangan siya tatayo. Yan. Okay? Yung iba, kung pagka-ayaw tumayo, halimbawa, pwede mo siya bigkisin din ng tali para talaga nakatayo lang siya. Medyo bawasan ko lang siya ng mga nakalawit sa gilid. Ayan yan. Para hindi masyadong top heavy. Yan. Alright. Yan. At ito, ilalagay lang natin ito sa lilim. Hindi ko na siya didiligan. Okay, kasi ito po kasama rin sa succulent itong pencil cactus. Ayan, nalagyan ako sa kamay ng dagta. Kasama rin sa
grupo ng succulent ito. Nagre-retain siya ng tubig sa kanyang stem. Kaya hindi mo siya kailangang diligan ng madalas. Pabayaan natin nasa dry side yung lupa. Ngayon, pagka talagang tuyong-tuyo na yung lupa, magdilig ka lang sa kanya ng konti. Ilagay siya sa lilim. Huwag siyang direktang ibibilad sa arawan kasi baka maunahan naman ang pagkatuyo yung ating stem cutting. Alright? At doon, maghihintay lang hanggang sa siya ay magkaugat. Pwedeng abutin niya ng 1 o 2 buwan. Depende sa ganda ng cuttings na inyong nakuha. So, tingnan naman natin yung aking nauna na pinaugatan. Ito yung mga nauna ko na pinaugatan. Around 2 months ago. Layo na natin to. Ayan. Around 2 months ago ito. At gaya na nakikita mo, ayan, may mga bago na siyang dahon. Ayan. At puro dark green ang kulay ng stem na ginamit ko sa kanya. So ito humaba na rin, naglabas na rin ng ganito, nag-stretch out na siya. At ayan, pagka nakita mong ganyan, may mga dahon na siya, may mga bago ng growth, yan ay senyales na buhay na yung ating pencil cactus. So tingnan naman natin ano ba ang itsura ng ugat nito, kung gaano ba karami yung ugat niya. So, tanggalin natin. Sandali, ha? Yan, ilagay muna natin sa batya. Yan, nabuwag yung lupa. Hindi ko kasi masyado dinidiligan din. Pero ayan, may mga ugat na siya, At ito ngayon, pwede mo silang paghiwa-hiwalayin kung gusto mo. Yan. Lahat yan merong ugat. Dito tayo sa kabila ng camera. Yan. So, nag-ugat na lahat. Ito, gaya ng sabi ko, around 2 months. Ayan. Buhay na sila. So, ngayon, pwede mo silang paghiwa-hiwalayin. Tuloy-tuloy na yan na mabubuhay. Pwede mong ilagay sa kanya-kanyang lalagyan, kanya-kanyang paso, o pwede rin sama-sama. Ngayon, kailangan ito ililipat mo doon sa malaking container talaga. Kasi tumataas ito, lumalaki itong pencil cactus kagaya ng nakita mo sa akin na pinagkuhanan. Tingnan natin uli, ha? Ito yung pinagkuhanan natin, At ayun yung katawan niya, Ganyan kalaki ang katawan niya, Ayun pa yung isa. Ayan pa. Ito pa yung isa ko na ginawa kong Christmas tree. Pagkagabi may ilaw siya. So ayan ang laki ng katawan niya, Yan. So lumalaki ito. Itong container na to, around 3 gallon ng capacity. Pwedeng sa mas malaki mo pa dito ilagay. Halimbawa sa balde, yung mga 15 gallon, doon mo makikita na talagang lalaki ng gusto itong pencil cactus. Pero kung gusto mo siya manatili na maliit lang, cute lang, di-display mo halimbawa sa bintana ng iyong bahay, ay pwedeng sa maliit na paso lang din siya ilagay. Pag nasa maliit na paso, syempre hindi natin siya maasahan na lalaki ng husto. So ito pwedeng itanim ng sama-sama uli or kanya-kanyang lalagyan na. Dito gagawin ko, ililipat ko. Sample lang ito, dalawa sila. Dalawa sila sa isang paso. At lahat ng pababa na sanga, putulin lang yan para ma-encourage yung kanyang pagpapataas. Ito naman, dalawa sila magkasama dito. Yan. So sa akin, kahit medyo tamaan ako ng dagta, hindi naman na makati sa balat ko yung tama ng dagta.
pinupunasan ko lang kagad o hinuhugasan. So, pagka medyo tinama kayo ng dagta at masela ng inyong balat, hugasan kagad yan. So, paano ba ang magandang pag-aalaga sa pencil cactus? Sabi ko nga, kung gusto mo huwag siya lumaki, lagay mo siya sa medyo maliit na container lang. Pagka gusto mo lumaki talaga siya, mas malaking container, mas maganda. Ngayon, ang pencil cactus ay hindi pihikan. Pwede siya sa naarawan, pwede din siya sa shaded area. Kagaya ng aking Christmas tree, ginawang Christmas tree, nasa shaded area lang yon. Hindi yun naarawan sa maghapon. Konting-konti lang pagdating ng alas 7. And then afterwards, mga 7:30, wala nang araw, okay sa kanya. Basta't ang napansin ko, wag mo siya ipalipat-lipat ng lugar. So, pag siya ay na-acclimatize na, nasanay na sa isang environment, ipirmi mo na lang muna siya doon. But anyway, kung ililipat mo man siya ng lagayan, makikita mo yan medyo yuyuko, malalanta. Hindi naman malalanta, no? Medyo lalambot yung kanyang tangkay. Pero sa katagalan, pag nakapag-adjust na, makikita mo na titibay uli, titigas uli yung kanyang mga tangkay. Kagaya nung isa doon na kinunan ko ng cuttings, nung una ko yun ilagay, nasa arawan kasi yun eh. Nung una ko ilagay doon sa pwesto na arawan, napansin ko medyo yumungyong yung kanyang mga cuttings. So, nabigla sa init ng araw. Pero after around mga 3 buwan na rin, ayun, nakabawi na siya. Basta't wag lang didiligan ng madalas. Ayaw nito ng laging basa ang lupa. So, hintayin mo muna matuyo ang lupa ng mga 1 linggo. 1 linggong tuyo. At saka mo siya basain, diligan. Sa pagdidilig naman, hindi naman kailangan lawang-lawa. Alright? At makikita mo naman yan. Pagka nasosobra na tubig, mapapansin mo yan, medyo naninilaw yung kanyang mga tangkay at yumuyuko. Lumalambot. Alright, so yan po ang ating video kung paano magparami at kung paano na rin mag-alaga ng pencil cactus. Maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!